Alright, what's up mga kabalen? So eto na naman ako, nandito na naman ako sa Azure North, Pampanga. At kung ano ang ginagawa ko dito, tanungin natin itong dalawang to, dalawang kasama natin. So first, pakikilala ko sa inyo is si Ma'am Nicole. Hi guys! Hello Kabalen! Good afternoon! My name is Nicole Tumulak, one of the marketing officers here in Azure North. And beside her is si Sir Bruce naman. Hi mga kabalen, Bruce Miklat po from Azure North, one of the marketing officer. Na-enjoy mo lang talaga Sir MJ ang project natin. Oo nga. Oo nga, actually kakatapos ko lang din nung last time, di ba? So nandito na naman ako. Welcome back, sir. Ayan. So, eto nga, kasama natin ang dalawang marketing officer ng Azure ngayon. So, sir, anong habang ginagawa ko dito? Bakit nandito ako ngayon? So, paki-explain naman sa kanila. So, ito na nga, Sir MJ. Yung project kasi namin, nagkaroon kami ng third tower, kaya gusto namin i-showcase sa mga tao yung bagong model or bagong tower na pinopromote natin. So, third tower, may ginagawa silang panibagong tower ngayon na kinoconstruct. Yes po, kasi Wow. naging sobrang in demand po nito sa mga staycationers tsaka mga clients, lalo na open for investment. Kaya nagkaroon kami ng last tower na promoting kami. Nice. And syempre, ipapakita din po namin yung mga model units kung ano ang itsura ng magiging unit sa third tower namin. Uy, yun ha. So, exciting yan ha. Yes, pati syempre, ipapakita din namin yung amenities. Napakaganda ng amenities dito, sir. Wow. First ever man-made beach dito po sa norte. Actually, I can attest to that kasi nga galing ako nung last time dito. Nag-enjoy talaga pati mga family ko. Kaya nga sir, bumalik ka Oo. dito eh. Ano pang hinihintay natin? Pumunta na tayo. Let's go! Tara na. Uy, anong ginagawa natin dito? Bakit dito mo tayo dinala, sir? Ayun na nga, Sir MJ. Gusto ko lang, nakikita niyo itong nasa likod ko. Oh, Yan ang current project namin, sir, na under construction na naka-pre-selling ngayon. Ito ang actual. ito na yun? Yes, Yes. sir. Wow! So, ito yung mga ito yung magiging available units natin Yes, for the sir. third building. Ito ang third and last tower natin. Ito yung tinutukoy ko kanina, Sir MJ, na under construction na project natin dito sa Azure North. I see. So, paano yun? Paano ako mag-a-avail? Ganyan pa lang nakikita ko. Ito nga magkakagulat mo, Sir MJ, sa sobrang in-demand nitong Azure North talaga sa mga staycationer. At the same time din sa mga business owner, mga business-minded na tao din. From 840 units, Sir MJ, ngayon, 42 units left. Ganon kabilis. 42 units na. Ganon kabilis. Ganong kabilis, nagkakaubusan na. Totoo yun, Sir MJ. Wow, ayos ah. Talagang makikita mong napakaganda ng project natin. Paano yun? Halimbawa ako, gusto ko mag-invest, no? Ito lang ang nakikita ko Paano mo ako mako-convince na, okay, ganito pala kaganda, kaya kailangan talaga ako mag-invest or bumili ng unit dito sa Azure North? Papakita ko sa iyo yung actual rooms namin for one bedroom, Sir MJ, tsaka sa studio. Talaga ba? Yes, sir. Meron? Of course. Uy, ayos yan ah. Kahit na sinong maging client na mag-visit dito, Sir MJ, pwede nilang tignan. Uy, sige, Yung sige, actual. sige, ayos yan. Ano pang hinihintay natin? Tara na. Tara, let's go! Okay, Sir Bruce. So, ito na. Ito na yung tinutukoy mo sa amin kanina, no? Na one bedroom model na unit. Yes po. Welcome sir dito sa unit namin. Actually, ito yung pinaka-dress unit namin sir na pinapakita sa mga clients namin. So open sa kahit kanino. Gusto ko para magtanong, Sir Bruce, gusto ko makikita ano bang itsura ng one bedroom unit nyo. Itong actual po na itong pinapakita namin. Oh, actually, maganda. Kaninang pagpasok natin, talagang wow. Napawaw talaga ako. So ang ganda ng pagkagawa ng kanyang aesthetics, no? So please tell us more about kung ano pang makikita nito, gaano ba kalaki to, at ano pa yung
pwede maging inclusions ng ganitong klaseng unit? Actually, Sir MJ, ang unit size po is nasa 68 to 73 square meters. Included na po yung balcony natin. Nasabi ko po na 68 to 73 square meters kasi hindi po lahat ng units is exact po yung sizes niya. Yes. Depende dun sa pagkaputol ng land. Yes po. Meron po kasi tayong mga view na pwedeng makita is amenities view, yung swimming pool natin, yung man-made beach dito sa north. Other than that, meron po tayong pwedeng maging view na makikita is yung Araya. Yung city, no? Yung city view po. Kaya Nice, depende. nice. Minsan may mga malalaki tayong balcony, tapos medyo maliit sa loob. Meron naman malaki, spacious sa loob, medyo maliit si balcony. So that's the living room, no? Yes. Connected si balcony, tsaka si kitchen. Tsaka si bedroom po. Kasama na yung bedroom. Yes, sir. Papakita ko sa inyo mamaya, sir, yung pagkagawa ni balcony. Sige. Nice. So tell us more about yung bedroom naman. Ano ang maganda about dun sa bedroom natin? Ang maganda kasi sa bedroom niya, sir, connected lang siya malapit dito sa living room. As in, pagkapasok mo sa living room, nasa harap mo ang bedroom mo. So, ang included naman pagpasok mo ng bedroom, sir, spacious siya. Pwede kang isang queen size or king size na bed, pwede ka pang maglagay ng maliliit na upuan or kahit tinatawag ko yun na parang coffee table. Kasi, depende kasi, sir, kung paano mo siya interior. Maganda po dun, included sa bedroom natin is yung cabinet. So, may cabinet na po agad siya pag turn over po ng property sa inyo. Kama na lang at aircon, sir, pwede mo nang tulugan yung bedroom. Oy, nice. Eto pa, syempre may mga clients tayo, like halimbawa ako, si Mrs. mahilig magluto yan. So, importante sa kanya yung kitchen. So, ano bang kinagandahan ng kitchen nyo dito? Siyempre, I understand it sa condominium, di ba? So, minsan may mga restriction yan sa pagluluto eh. Tama. So, paano ang kalakaran sa lutuan sa mga units nyo? Yun, sa kitchen, sir, included agad talaga natin dyan yung range hood, cabinets, tsaka sink. So, ang lalagay mo na lang talaga dyan is yung infrared na... Yung induction na... Yung induction, stove. yes po. Oo. And then, lagyan mo lang siya ng ref, pwede mo na siyang gamitin talaga agad. Kasi andyan na, provided na po talaga pagdating sa turnover. Nice. Kasi maluwang eh. Para na siyang talagang normal na apartment, bahay talaga. Totoo yun. Hindi mo siya masasabing parang condo lang siya na simple na ano. Kasi ang perception ko sa condo, parang maliit lang. Pero ito kumpleto eh. May sala, may bedroom na hiwalay, may kitchen. So, bahay na talaga. Bahay na talaga siya. Oo. Kaya kami, itong one bedroom, pwede siya sa mga starting family. So, yung mga starting family, mag-asawa na gustong magpamilya na, mag-step up, magkaroon ng anak, kids. Nire-require namin talaga. O hindi naman nire-require, pero advisable na ganito talaga. Isipin mo, sir, yung anak din nila. Pag lumaki sa ganitong environment, may enjoy. Nice. Okay. Bale sir, ito pa. So, bukod dun sa kitchen na requirement, especially my wife, no, mahilig magluto. So, meron pa siya isang requirement. Gusto niya yung maayos, malinis, at medyo spacious din na bathroom or comfort room. Ganon din po ba yung makikita namin dito? Yes, sir. Actually, itong bathroom natin, standard po siya. Akala mo parang ito na rin yung mga standard bathroom sa hotel. So, pag sa standard turnover po namin, included na agad si sink, si toilet, tsaka si shower. So, hindi na kayo mahihirapang maglagay pa ng sink, ng toilet. Alam naman natin siya gano'ng katrabaho yun. Ngayon, included na po lahat yun as part ng inclusion ng turnover ng property. Yung hot shower sa amin na yun. Actually, sir, yes po, pagdating sa hot shower, ang Kasi di ba sabi mo kanina may shower na siya, may tubig na. So, yung hot and cold, kaming magpo-provide nun. Yes po, sir. Ang maganda doon, yun na lang ang dadalhin niyo, sir. Kasi okay. meron na kayo shower agad. Oo. Unlike doon sa ibang mag-starting pa lang, lahat yan eh. From shower, At least meron na nakaabang. Meron na. Lalagay ko Tama na, po. lalagay ko Meron. na yung heater. tama po, meron na agad nakakabot. Ayun. So,
So, okay pala. I guess, na-explain mo naman lahat. Yung living room, yung bedroom, yung kitchen, and yung CR, no? Yes, And may balcony din. Yes. So, I don't think may hahanapin pa ako dito sa unit na to, no? Kasi ako bilang family man, no? Ganitong klaseng unit yung hinahanap ko. Kasi I want my kid to grow up na talagang comfortable, spacious, and then ano mo yun, may sarili kaming space at pwede siyang magtatakbo-takbo dyan. Hindi yung parang isang parang kulungan, parang isang lugar lang na ayun, doon lang, wala siyang masyadong ma-explore. Ang maganda nga din doon, Sir MD, habang lumalaki siya, hindi lang naman yung room kasi yung pagmamalaki nito. Talagang mabubuhay siya sa luxurious life. At the same time, may discipline, di ba? Dahil nga may enjoy niya yung buhay niya dito na nakatira sa condominium and safe, secured, diba? Secured, tama, Oo, sir. yan. Yan ang tamang word. Secure. Ayan. So, ayun, maraming salamat. So, I fully understand kung anong package or makukuha ko sa isang one-bedroom unit. So, paano naman kung halimbawa yung mga friends ko, na mga bachelors, halimbawa yung son ko, lumaki na siya and gusto niyang magbukod para lang just to enjoy yung independence niya. Pero baka yung ino-offer na parang studio type na mga units. Yes, sir. Tamang-tama. Actually, yung studio namin, sir, ito yung malakas sa mga investors. Talagang for investment ang ginagawa nila. Pero at the same time, may mga Kasi, residential din. pinapa-staycation. Staycation. Okay. Itong malakas na So it staycation. doesn't mean na bibilin ko yung unit, avail ko siya, ako lang ang titira. Hindi. So pwede ko siyang gawing business at the same time. Opo. Kahit Ah, investment, sir. And nice. pasok na pasok siya. Pati yung one bedroom, pwede rin. Yes, sir. Oh, Pwede okay. din gawing staycation. Actually nga, ang staycation prefer ni one bedroom talaga kasi nasa 5 to 8 persons yun. Kaya yung mga investor namin, kasi pwede nilang iparenta yan for long term or short term. Nice. Depende po sa unit owners kung paano nila gustong targetin yung business nila. Actually, maganda yan, no? Kasi tinan mo, mag-a-avail ako ng unit. Gagawin ko lang, magda-down lang ako, di ba? So, pag down ko, ipapa-rent ko ang first staycation. So, come to imagine, yung income ng rentals, yun na yung pambayad ko ng monthly ko, di ba? At at the end of the day, ang property, sir, is sa'yo. And may kita pa Tumataas ako. ang value. Tama, sir. Nababayaran ko na yung monthly amortization ko, may kita pa ako. True. Dahil tumataas ang Ayos, property value niyan, sir. Sooner or later, pwede mo siyang ibenta. Uy, At the same ayos, time, sir, ang nilabas mo lang, down payment lang. Oo nga. Ganun kaganda yung opportunity ni Azure North pagdating sa mga investors. So, okay na okay pala, guys. Sa long term, sir. Oo, okay na okay. So, ako niyan, down payment na lang ang kailangan. Pwede na ako lumipat, no? Yes, sir. So ngayon, nahanap ako niya ng down payment kung saan So, down payment na lang ang kulang. Ito na, sir, yung magbibigay ng down payment sa ating mga viewers. Pwede kayo mag-send ng stars, ha? Hindi, joke lang. Anyway, sir, MJ, pakita ko sa iyo yung isang unit namin for studio. Pwede po doon 2 to 4 persons, tapos good for investment. Sige. Ano po yung, yes po, yung kasama natin, si Nicole Tumulak po yung tutulong sa atin para Uy, nice. Sige, excited ako dyan kasi gusto ko rin makita kung anong itsura ng studio type units niyo. Let's go, Sige, sir. let's go. Tara. Alright, so ayun na nga mga kabalen. So nakita natin yung one bed unit. So napakaganda nga naman, diba? Pinakita natin yung bawat sulok ng unit, mga details, at talaga namang nakaka-tempt ang magkaroon ng ganong klaseng unit, di ba? So this time naman, makakasama natin si Ma'am Nicole. Hi, kabalen! Ayan. And nandito tayo sa kanilang isa pang unit na binebenta. So Ma'am Nicole, ano naman ang makikita namin dito? Ito naman sir, nasa actual site na tayo. Yung kanina, one bedroom yun. Ito naman, dressed up studio unit namin. So ito na yung yung studio type na tinatawag. Yes. Okay. So ano nga meron ngayon dito sa studio type? Ang pinagkaiba naman dito sa one bedroom and studio unit, walang partition. Yung bedroom, pati yung kitchen. Ito yung kagandahan sa studio unit. Ito yung madalas na
kinukuha ng mga unit owners para sa investments nila, pinapa-staycation nila, Negosyo. pinapa-rent nila. Yes, negosyo. Ayan. So ito nga yung lagi nilang kinukuha Yes. para naman ipa-rent din, ipa-staycation. Opo, Ayun. So tama. ito yun, mga studio type. Ayan. Ma'am Nicole, ano pa? Can you please give us more detail about the kitchen, the balcony, and the bedroom, and yung bathroom? Yes. Siyempre. So, let's start with the bedroom siguro. Yung bedroom, it can fit up to queen size bed. And kasama na rin syempre yung cabinet. Malaki na rin, ha? Movable cabinet yun. Wow! So kahit gusto ko siyang, saan ko siyang i-anggulong dalhin, Yes. pwede. Ayan. Pwede. So, pwede pa rin talagang i-personalize yung touch ng inyong bedroom. Ayan. So, how about yung kitchen? Kasi mahilig magluto si Mrs. Sabi ko nga kay Sir Bruce kanina. So, paano ko mapapractice yung aking, or ang pagluluto ni Mrs. sa ganitong klaseng type of unit? Parang parehas lang din po ng one bedroom. Mas malaki nga lang po yung sa one bedroom. Pero ito, pa-L-type yung sa one bedroom eh. Ito, diretso. Pero malaki din naman, syempre. Nakikita nyo naman po is meron tayong kasama na dyan yung countertop, range hood, pati po yung cabinet and sink. Ayan. So Parehas po. it's still enough space para makapagluto. Yes. Patikim naman po ng luto ni Mrs. minsan. Minsan, sige, pagdadala namin kayo dito. Ayan. Pero may free unit, ha? Ay, syempre naman. Ako pa. Ako pa, sir. Syempre. Kayo pa, sir. Ako pa. Okay, sige. Okay, so ayun nga. So, meron pa rin siyang free enough space para makapagluto. Diba? Yes. So, eto naman, siyempre, talking about balcony, siyempre, ito yung pinaka magandang part para sa akin, kasi nandun yung view. So, ano naman ang view na maipapakita ng isang studio type unit? Actually, Motokabalan, yun din yung pinakagusto kong Diba? part ng isang condominium, yung balcony. Napaka-spacious, kahit studio unit yan. Tsaka dalawa yung yung model unit natin ng studio unit, which is okay. yung pwede mong i-maximize yung space sa loob or kung gusto mong mas maximize yung space sa balcony. Ibig sabihin, pwede kong iatras, pwede kong iisulong, pwede kong iatras. Dalawa yun, sir. Meron kaming type ng unit ng studio unit which is meron namang balcony pero mas maximize yung space sa loob. Okay. So, dalawang klaseng unit na mas sigido. Opo. Yung Tama. room. Yes. Mas maliit yung balcony pero mas spacious ang bedroom. Loob. I Yes, see. Tapos tama. meron naman na mas nakaurong siya dito para mas malaki yung space yung balcony. So ako na lang ang mamimili. Tama. I see. Gets. Okay. So, napag-usapan na natin yung bed, yung balcony, yung kitchen. Ito. Yung CR. Siyempre, kailangan importante sa amin yung malinis, spacious, at syempre, yung nakahiwalay. Kasi meron mga studio type unit na, alam mo yun, magkasama yung shower at yung palikuran. Ay, So, nababasa yung, alam mo yun, yung mismong CR kasi dahil walang partition. oo. Kaya, Tama. importante sa akin yung spacious na CR. Studio type lang to. Tinipid ba ang CR nito? Hindi. Ito yung isa sa pinagmamalaki ko dito sa studio unit is napakalawak ng bathroom. Hindi tinipid sa Pwede spacing. maghabulan? Hindi naman, sir. Pero may provision ng washing okay. machine. Ganon kalawak yung bathroom namin. So, pwede palang maglaba, may provision, may abang na Oo, may para abang na makapag-washing tayo dito. Tama. Pero yun ang kinagandahan dito sa mga units sa Azure, no? Pwede tayong maglaba sa loob ng mga units. Wherein sa mga ibang condo sa labas, hindi ka talaga pwede maglaba. Magpapalaundry ka pa sa mga laundry shops. So, yun ang one of the advantage mo. Makakatipid ka na sa pagbabayad ng pagpalaundry, di ba? Meron nang nakaabang na washing machine. Meron dyan yung butas dun sa loob. yung Ayun pala. So, sulit na nga naman, Ma'am Nicole, no? Napakaganda ng view mo, makakapamili ka ng spacious bed or spacious balcony, tapos makakapagluto ka ng kumpleto yung space mo at mga lalagyan mo. Yes. At the same time, yun nga, maluwang na CR na pwede kang maglaba. Ayun.
So, sulit na, no? Okay, so ngayon naman, invite mo naman ngayon yung ating mga potential buyers ng units at investors sa isang studio type unit. Ayun, mga future unit owners dyan, ini-invite ko kayo na tignan nyo lang naman itong napakagandang Azure North first ever man-made beach dito sa Norte. Promise, hindi kayo magsisisi at magagandahan pa kayo dito. Pwede sila mag-view anytime na libre. Walang Yes, babayaran. flexible po yung schedules namin. So, basta magpa-schedule lang. Yes, magpa-schedule lang po. Ayan. So, ayun na mga kabalen. So, anytime, pwede magpa-schedule para mag-view sa mga units nila. Okay. Alright. Maraming salamat. Thank you! Alright, ayan na nga mga kabalen. So that concludes our site tour for today. Ayan. So ma'am, sir, maraming salamat sa pag-invite sa akin dito. So talagang nag-enjoy ako and very informative itong araw na to. So sir, invite niyo naman yung ating mga future investors at mga unit owners. Invite ko muna. First of all, thank you Sir MJ or Moto Cabalen sa nagbigay pa kayo ng time and effort para pumunta po kayo ulit dito. Oy, syempre naman, napakaganda naman kasi naman talaga ng lugar niyo. Ay, syempre naman sir. Alam ko yan. Anyway, sir, thank you very much din everyone at kay Sir MJ sa pagpunta. Hope na-enjoy niyo po yung pag-site tour namin sa inyo ni Sir MJ. Mula sa pagpapakita namin sa amenities, sa views, under construction project namin na naka-pre-selling at pati sa mismong units po na pwede nyong avail. Ayan. So, paano sila makakapag-avail? Sinong kukontakin? Kami pong dalawa. Ilalagay na lang po namin for inquiries, ilalagay na lang po namin ang description, Ang details sa description. ang details. Yeah. Ayan. Sorry. Parang icebreaker kumbaga. So, eto po, lalagay na lang po namin yung details sa description below. So, click nyo na lang Yes. po yon at for sure, makokontakt nyo sila. Ayan. So, okay. So, okay na tayo. Yes. Ayan. Okay. So, maraming salamat po mga kabalen. Once again, this is Moto Kabalen saying, stay safe. Ride safe. And God bless. Bye.